Welcome sa Panlasang Pinoy! Magluto naman tayo ng quick and easy fried chicken! Ito yung mga sangkap na gagamitin natin. Chicken drumsticks, all-purpose flour, toyo, gagamit din tayo ng kalamansi, at ng Knorr Savourich, yung chicken liquid seasoning ang gamit natin. Bukod dito, kailangan natin ng ground black pepper at ng mantika. At ito yung kumpletong listahan ng mga sangkap. Kaya kung handa na kayo, tara, mag-umpisa na tayong magluto. Ihanda muna natin yung chicken. Para sigurado tayo na maging lutong-luto mabuti yung manok at maluto ito ng mabilis, ang ginagawa ko ay hinihiwa ko lang ito. Kumbaga hindi naman tuluyan yung pagkahiwa natin, gumagawa lang tayo ng slit. Hinihiwa ko lang yung side hanggang sa buto. Nang sa ganun kapag lulutuin na natin yung manok, mas mabilis itong maluto. At sigurado tayo pati yung gitna, lutong-luto rin. Pero optional itong ating step kung gusto nyo lang gawin. Gagawin ko to sa lahat ng piraso ng manok na gamit natin. Pagkatapos, i-ready na natin ito. Kukuha lang ako ng isang resealable na bag. Ilagay na natin yung mga manok sa isang resealable na bag. At pagkatapos nito, isa-isa nating ilalagay lahat ng mga marinade ingredients. Una kong ilalagay itong calamansi juice. Sunod na natin yung toyo. At gumagamit din ako ng Knorr Savourich na chicken liquid seasoning para talagang mas maging malasa itong ating fried chicken. Isang perasong 16 gram pack lang ang gamit ko. Ang isa pang kagandahan dito sa produktong ito, kahit mabilisan lang yung pagbabad, talaga namang manunuot yung lasa ng chicken. Sakto sa ginagawa natin, kaya nga quick and easy fried chicken ito, di ba? Dahil ibababad lang natin to ng 10 minutes. Yan. At ngayon naman, ilagay na natin yung ground black pepper. Pagkalagay ng ground black pepper, haluin na natin lahat ng mga ingredients. Ito yung shortcut ko. Kaya resealable bag ang ginagamit ko dahil ang gagawin natin sa susunod ay isisilang natin yung bag. Siguraduhin lang natin na may hangin na trap sa loob ng bag. Once na masil na natin, i-shake lang natin yung bag. At mapapansin niyo magmi-mix na lahat ng mga ingredients at automatic makukoat na kagad yung manok. At pwede pa natin itong masahiin, yan, para talagang sigurado tayo na mahalo mabuti lahat ng mga ingredients. Ngayong okay na, i-release na natin yung hangin sa bag. Okay, oras na para i-marinate. At pinakamaganda, kapag walang hangin yung bag, nang sa ganun ay mabilis na ma-absorb ng chicken yung marinade ingredients. Kaya ang ginagawa ko, tinutulak ko lang yung hangin papalabas sa bag. At habang tinutulak yung hangin papalabas, sinisil natin yung bag. Yan, so dahan-dahan lang to. Konting tiyaga, isil na natin yung bag. At once na masil na natin ng kompleto yung bag, ang gagawin natin ay imamarinate lang natin yung manok ng 10 minutes. Pero kung may extra time kayo, mas ideal pa rin na mas matagal yung pagbabad para talagang masipsip ng manok yung lasa ng marinade. At makaraang mababad natin itong manok, ilagay na natin yung harina sa isang container na may takip. Maglalagay lang ako ng isang pirasong manok. At pagkatapos ay takpan lang natin itong container. Ang goal natin dito ay makoat yung manok completely ng harina. Kaya i-shake lang natin. Kaya kailangan natin ng container na may takip para hindi matapon yung harina. At once na ma-shake na natin yung manok, siguraduhin lang natin na na-coat na to completely ng harina. I-shake off lang natin yung excess na flour. At i-check din natin yung slit o yung pinaghiwaan. Mas maganda kasi pati yung loob dapat na-coat na ng harina. And at this point mukhang hindi pa. Maglagay lang tayo ng konting harina para lang makoat yung hiwa. Yan, at itutuloy lang natin itong step na to dun pa sa ibang chicken pieces. Itabi lang muna natin ito sa isang plato at painitin na natin yung mantika.
Idiretso na nating iprito yung manok once na uminit na yung mantika. At ang pinaka-ideal dito ay lutuin dapat natin yung manok by batch. Huwag nating siksikin yung manok dito sa lutuan. Mas maganda pa rin na may space tayo dito sa ating pot. At isa pa, hindi nagbabago kagad yung temperature ng mantika kung konting chicken lang yung ilalagay natin. At speaking of temperature, 360 Fahrenheit ang gamit natin. Ideal pa rin sa manok na idiretso nating ilagay o iprito kapag mainit na yung mantika. Dahil kapag hindi pa masyadong mainit yung mantika, mapapansin ninyo na lumalabas yung dugo. Dun sa buto, ayaw natin mangyari yan. Ayaw natin magkaitim yung sides ng manok. Yan, ipiprito lang natin ito ng 14 minutes. At makalipas ang 14 minutes, ready na to. Tanggalin na natin dito sa ating lutuan. At iserve na natin to kaagad. Ito na ang ating quick and easy fried chicken. Tara, kain na tayo.